Mga kaborkada, mga kapamilya, lain na sad Tatak original ang gikamingawan sa mga listeners sa MOR, mga kaborkada, no? Ang SAYAW TA Lupig Sila. Ato na sad, balikan ang panahon, mga kapamilya. Salamat kayo mga kabarkada, mga kapamilya sa iyong pagtanaw, sa iyong paglili sa ako ang video, bisag kaniyot lang, daghang kayo salamat. Pwede sa inyong i-follow, i-like ang ako ang Facebook fan page, official Facebook fan page at DJ Kaka 971, naman ako sa Facebook, DJ Kaka Akaso o James Kaka. O ako ang YouTube channel, JSK TV, James Spider, Kaka Official. Salamat mga kapamilya, bye!